guys, meron akong bubuksan ngayon guys. Alam niyo naman, rice is life. Pag sinabing rice is life, ano po yun? Nasira na kasi yung lutuan namin. Nasira ko guys yung aming rice cooker guys. Kaya, bumili ng bago. Hindi pwedeng hindi bibili. Wala kaming kaldero. Kaya sa Philippines, di ba may kaldero? Ayan, bumili ako ng bago. So, hindi pa dumadating yung sweldo ko kay Whitey. Inabunuhan ko muna. Ayan. Oh, may free pa oh. May free na pansandok. Ayan. So, buksan natin. Kaya magandang gawin dito kasi malapit na magpasko, di ba? Magagamit ko to. So, dyan ka lang. Dyan! Yan. Guys. Malaki-laki na yung binili ko, guys. Kasi yung katawan ko malaki-laki na rin. Ayan. Ayan. Okay. This is it. Nakabili ng bago guys. May tawag siya sa akin pag may nasisira ako. Sasabihin. Destroyer daw. Rice cooker destroyer ako. Ayan. So, pakita ko sa inyo guys ha. Ayan. Ang ganda niya guys, oh. Tsaka pinili ko talaga yung hindi mahirap linisin. Nalaglag na guys. Mga nagagamit pero okay naman siya. Destroyer talaga ayan. Meron siyang nakalagay dito, ayan guys, oh. Diamond Kamado. Diamond ang tawag dito, coating. Ayan. At medyo mabigat siya guys. At pagka nagluto ka rito ng rice ay yung rice niya is malabo. Ayun. Alam niyo yung malabo? Yung pag kinain nyo malambot siya na parang kumain ka ng kamote na malabo. Ayun yung malabo. Ayun malaman-laman. Ayun. Kaya ito yung pinili ko guys. Ayan. Tsaka siguro naman magaganda rin yung inyong mga rice cooker. Ayan. With turbo siya guys. Turbo. Ayan. Kuro-kuro-kuro gumaganon. Madali lang siyang hugasan. Hugasan mo lang dito. Tsaka dito. Yung iba kasing rice cooker guys, ang hirap hugasan, di ba? So ito, ganyan na lang. Alam niyo naman, busy ako kabawaiti. Ayoko nang maghugas ng napakarami. Ayan. So guys, ayan. That's it. Umpisa pa lang. Nalaglag na. Buti na lang wala yung amo ko dito, kundi wala na akong trabaho bukas. Ayan, so magluluto ako ngayon ng rice. Ayan guys. So, dito na ako magluluto ng rice ngayong araw na to. Bibinyagan na kita. Bibinyagan na kita. Masarap ang kanin namin ngayon. So, yung sinabi ko nga sa inyo, marami siyang klaseng pwedeng iluto rito. Kung gusto mo ng pang sushi na rice, pwede po dito. Kasi di ba yung pang sushi na rice, nakatikim naman kayo, hindi masyadong malambot. Medyo maligat-ligat siya. Alam niyo yung maligat-ligat? Alam niyo yung maligat-ligat? Medyo matigas-tigas ng konti. Ayan. So, ayan. Ngayon, kung gusto niyo yung rice niyo, merong tutong. Meron kayong pipindutin dito. May tutong. Ayan. Tapos, kung gusto niyo ng yung rice niyo, hindi niyo natatanggalin ng 24 hours, just pindot-pindot lang. Ayan, 24 hours. Tapos, masarap pa rin siya.
that's it guys. Ayan. Destroyer talaga ako. Nabinyagan na agad. Nalaglag na agad. Buti na lang, wala yung ambo. Kundi sabihin niya talagang ako'y destroyer na. No? So, pwede na dito. Kasya-kasya guys. Yan, sarado na natin. Ayan. So, it's time to cook na. Ako, ayaw naman. Ba't ganon? Ganon. Ganon lang pala. Okay? So, kasi dito kasi sa Japan, pag nasira na yung gamit mo na wala na, hindi mo na maaayos. Aayusin, sasabihin nila, mas mahal pa yung pagpapaayos mo, kaya bumili ka na lang ng bago. Ganun yun guys. Ganun. So, this is my new rice cooker. Yehey! Panalo! Panalo kay Whitey! Yehey! Thank you so much guys for watching. See you! Mata ne! Bye-bye! Thank you so much! Rice cooker is life! Bye!